Kilalanin ng babaing ahas na tinutukoy sa loob ng malakanyang. Kung bago ka palang dito sa YouTube channel ko, please like the video and subscribe at i-click ang notification bell para mas magiging updated ka sa susunod na mga video. Usap-usapan ngayon ang itinutukoy ni Maharlika na umano'y ahas ng Malacanang. Hindi naman maiwasan ng ilang netizen ang maging palaisipan kung sino ang kanyang itinutukoy. Narito ang buong detalye ating panuorin. Alam ko na kung sino yung tinutukoy ni Madam Maharlika na babaeng ahas sa Malacanang. Based ito po sa revelation ni Madam Maharlika na mayroong uh, babaing ahas. Okay. Uh, so, yung vlog ko kahapon, nasabi ko na ano, nag-elimination ako sa mga babaing uh, malalapit sa Malakanyang, hindi ko matukoy. Mahirap. So, sabi ko, magre-research muna ako. Okay. So, Nag-research ako whole day, kagabi, kaisip uh, Nanood ako sa ibang mga vloggers yung mga analysis nila Nakakuha ko ng idea Binasa ko halos lahat ng comments At alam nyo po, salamat po sa inyong mga comments Pinagdugtong-dugtong ko lang yung mga comments Hanggang nakabuo ako ng isang conclusion Then common sense ano yung common sense? Yung nagtataka ako kay Madam Marlica kasi matapang yun eh. Grabing tapang, walang kinakatakutan. Eh bakit hindi niya ma-reveal yung identity ng sinasabi niyang ahas? Takot siya? Okay. So doon ako nag-start. Bakit hindi pwedeng i-reveal ni Madam Marlica yung babaeng ahas na sinasabi niya? Okay. So, through elimination process, dalawa na lang ang naiwan dito na lang sa dalawa okay, so dahil dalawa na lang madali na lang okay, so gusto ko lang linawin ha? yung sinasabi ni Madam Marlika na ahas sa Malacanang hindi naman yung ahas na traidor na kasama ng dilawan ba uh, leptis ba na gustong pabagsakin ang administrasyon ni PBBM at VP Sara hindi po ganoon. Itong tinutukoy ni Madam Marlika ng Babaing ahas, siya yung uh, source, siya ang kumuha ng mga confidential documents na ipinasa sa dalawang vlogger. Ito namang dalawang vlogger eh, premature exposure sa social media. Kaya ang naapiktuhan yung friendship ni PBBM at former ES Big. So, ulitin ko. Itong babaeng ito pro BBM pa rin. Mahal niya si BBM, gusto niyang mag ang administration ni BBM. Okay? Ah, uh, sa aking research, yung mga comments, ano, itong Lady na Ito is lumalabas na mayroon silang uh, counting misunderstanding ni former ESB. Sa isang comment ganito, ah uh, mayroong gustong mangyari itong Lady na ito na si former ESB hindi niya napagbigyan. Tapos nabanggit ni PB ni former ASB na si PBBM po ang aking boss, siya po ang aking susundin, isang guni ko sa kanya, hindi po sa inyo. O dahil sa ganong pag-usap, nako, uh, nagkaroon na ng uh, lamat o diferensya sa relationship ng lady na ito at saka kay ESB. So, yun na. Dahil sa ganong hindi na magandang relasyon, yan, nangyari na yung mga documents na mga dapat sana confidential, nalaman na, at yun na, pasabog. So, punta tayo kay Madam Maharlika. Comment din ito ng mga subscribers eh. Bakit ayaw i-reveal ni Madam Maharlika yung sinasabi niyang aha sa Malacanang? Eh, ang tapang yan, bakit takot? Okay. Ngayon na na-identify ko na na Limit ko na lang sa dalawa. Nako, parang ko nito mga superpowers itong dalawang ladies na ito. Para bang US or Russia-China. Ganon katindi ang influence nila sa gobyerno. Kaya nakita ko, I agree with Madam Marlika na hindi niya basta-basta ma-reveal dahil nga superpower itong Dalawang ladies na lang yung aking, ano, no. it's either two of them, okay? So, hindi niya ma-reveal. Ma Ako ngayon, dahil may dalawa naman akong uh, na-deduce, na-conclude, na nagtutugma sa ibang mga vloggers. Pinag-aralan ko yung kanila, eh. Kung sa tapang, eh, napatunayan ko naman ang aking tapang kasi, 34 years ako sa military service, lumalaban sa kalaban ng uh, ating bayan. Fear of death. <laughs> Baliwala yan. Dahil party sa trabaho ko bilang sundalo, lumaban. Kung mamatay ako, that's my life. That's my destiny. So, kung tapang, yes, may tapang ako. So, tanong, pwede ko bang i-reveal din ngayon yung aking conclusion na dalawa? Sorry to say, hindi ko kaya. Kasi super power nga itong dalawa na ito. There's no way na i-reveal ko. I agree with Madam Maharlika na bahala na si PBBM na mag-reveal. Total, alam alam daw ito ni PBBM eh, according to Maharlika. So, yung isa kong close friend, palagi kaming nagme-message eh. Sino sir, sa tingin mo? So, sinabi ko yung dalawa. Sabi niya, ha? Yes. Kasi ganyan din yung mga ibang vloggers. Yan din ang analysis. So, sir, sino sa dalawa? Hindi sinabi ko. Ah, Nag-aggress Kaya pala, sabi niya, si Senator uh, o Secretary Juan Ponce really, Enrile. Matapang din yan eh. Walang kinakatakutan. Di ba yung nag-leak le -leak na documents from Office of the Secretary uh, Enrile really, yung kanyang uh, ano, memorandum tungkol sa special powers ni former uh, ESB. nag Eh e kung ako si Secretary Enrile, magagalit ako nun. Bakit nag yan? Those are supposed to be confidential documents from the office of the Presidential Legal Council papunta sa Presidente. Eh bakit nauna ang blogger? Eh may kumuha. At inilabas ng blogger. Hindi tama yun dapat investigahan. Uh, sino ba yung kan? Yung Violence Against Crime and uh, Corruption, BECC, nanawagan ng ganun, eh, investigasyon. Kailangan alam nyo ang response ng ating matapang na GPA. Ah, uh, no need to investigate. Bakit? Eh kasi mababangga niya ang either dalawa ito, lady superpowers. Now I understand bakit ayaw niyang paimbestigahan kasi magkakabanggaan. Okay? Uh, so bottom line, ito namang pasabog na ito ni Madam Marley, Ulitin ko, it's not a very serious issue na makakaapekto sa ating national security, sa ating uh, pag-unlad. Uh, Hindi ang nakatayang issue lang ito ay yung friendship ni PBBM at ni ES, former ESB. Yun lang. Bakit yung mga confidential documents sa Malacanang ay nakukuha tapos ibinibigay sa dalawang vloggers? Yun ang issue. Yun ang nirereklamo ni Madam Maharlika. Eh, itong na-involve, si PBBM at uh, now, CSB, tahimik sila. Wala lang, pinabayaan na lang nila. ate ako, pabayaan na rin lang natin. Let's move on. Ang mas importanteng focus ngayon is nation building. As long, kahit may mga ganyang pangyayari sa Malacanang, maliit lang na bagay yan. Minor. Ang major is, nandyan ang ating pangulo, nandyan si DT Sara, nandyan ang mga kabinet. Tayo as a citizen Ano? As not what? our country can do for us but ask ourselves what we can do for our country yun ako ngayon as a vlogger kahit nahirapan ako mag vlog pa rin ako para yung income ng aking channel na ito na itutulong ko sa mga mahirap yung walang bahay kasi nga totoo may pabahay program ang ating presidente hindi naman lahat ng mahirap na pamilya ay mabigyan ng pabahay so ito na lang Ah, sa video na inyong napanood kababayan, ano ang inyong reaksyon at komento ukol rito? Mag-comment lang po kayo sa comment section at huwag rin kalimutan mag-subscribe para mas magiging updated ka sa susunod na mga video. Thank you and God bless!